Ako po si Dens Angelo Anyon na humingi po ng tulong sa Tabang Ora mismo na mabawi po ang aking motor na ninakaw po noong December 9, alas 4 po ng madaling araw. Sana po matulungan po ako ng Tabang Ora mismo para mahanap po kung sino po ang kumuha. Maraming salamat po. Mula sa Bañadero, Legazpi City, isang lalaki ang dumulog sa ating programa upang manawagan ang kanya kasing umanong motor ninakaw. Kwento ni Dens Angelo Anion, gabi ng ika-8 ng Disyembre nang iginarahe umano niya sa tabing kalsada ang kanyang motor. Ngunit noong papasok na siya ng trabaho umaga ng ika-9 ng Disyembre ay dito na niya napansing nawawala na ito. Ang pagtangay sa kanyang motorsiklo nakuhanan pa sa isang CCTV camera. Panoorin po natin ito. Yan mga ka-aksyon, kitang-kita sa camera na ang suspect ay nakasuot ng jacket na itim at nakahood. So, napansin din sa video na talagang madiskarte, no? Magaling. Alam niya kung paano niya ito papatakbuhin kahit walang susi. Then, maaari niyo po bang maidetalye sa amin na paano tinangay itong motorsiklo mo? Nung pag-park ko po nung December 8 ng gabi po, siguro po mga 7:30 o 8 p.m. po. Pinark ko po siya, tinakpan ko po siya, ma'am. Tapos pagpasok ko po, ma'am, ng December 9 ng umaga, mga 7:15 po, di ko na po nakita yung motor ko doon sa parking area po, ma'am. Tapos hinanap ko po siya doon sa lugar namin kasi po baka po inusog lang. Kasi po baka po nakasagabal sa kalsada namin. Tapos hinikot ko na po lahat. Wala po talaga, ma'am. Hanggang sa pumunta na po ako sa barangay namin para po ipacheck yung CCTV. Nung napansin mo wala na yung motorsiklo mo, ano yung ginawa mo? Agad po akong pumunta sa barangay namin para po ipacheck yung CCTV namin sa barangay. At doon ko po nakita yung tao na kumuha ng motor ko, kung paano niya po yun masusing inano po. Ano yung naramdaman mo? Nung nakikita mo yung video na yung motorsiklo mo yung pinuntirya at yung lalaking kumuha ay kitang-kita din, ano yung naramdaman mo? Sobrang galit po at saka lungkot po kasi po yung motor ko po ang isa sa pinaka-importanteng bagay po sa akin, ma'am. Pinaka-importanting bagay. Yes po, Bakit? ma'am. Kasi po, ma'am, yun po yung kasama ko sa pagtatrabaho. Pag aalis po ako, yun po ang lagi kong kasama, ma'am. Ano yung trabaho mo din? Sa ano po ako, ma'am, warehouse man po ako, ma'am, ng isang kontraktor sa NGCP po. Nung nakita mo yung CCTV, yung lalaki nakasuot ng jacket na itim, naka-hood, nakikilala mo ba siya? Hindi ko po siya, ma'am, nakikilala, pero may mga nakapagsabi po doon sa amin na taga doon lang daw po yung So, posibleng kabarangay mo lang? Yes po, ma'am. Yun po yung mga nakapanood po ng video. Sinasabi pong baka daw po taga doon lang sa amin kasi po alam po yung mga paikot-ikot nung barangay at saka alam niya po kung saan yung may mga CCTV. Eto bang nangyaring pagnanakaw ng motorsiklo ay madalas na nangyayari sa inyong barangay? Hindi po, ma'am, kasi po sa barangay po namin talagang umiikot po yung mga tanod namin para po i-check kung may mga dayo pong ibang tao po dito. Okay, anong barangay nga itong Barangay 6 Bañadero Barangay po. 6 Bañadero kay Yes po. Kapitan Arthur Marcos? Yes po, ma'am. Ito ay unang beses lang na nangyari Yes po, dyan ma'am. sa inyong lugar. Baka po, ma'am, na yung na-chop-chop na po, ganyan po. Kasi po, hindi po agad yun kasi lalabas daw kasi mainit pa daw po yung issue na nawala yung motor ko. Ano naman yung ginawang aksyon ng barangay? Agad po nila, ma'am, inano yung CCTV namin para po ma-check po kung paano po ginawa yung pagnakaw ng motor ko. At agad po umaksyon yung barangay namin kasi humigpit na po sila ngayon.
sa aming barangay ng pagpapapasok ng ibang tao pong hindi kilala po, ma'am. Ito ay paraan para siguro ma-secure din yung mga pumapasok at lumalabas, malaman kung ano yung mga purpose. Aside sa barangay, na ipa-record mo din ba ito sa PNP? Lumapit po ako sa police station para po makahingi po ako ng CCTV po sa 911. At chinek po namin doon, hindi po namin masyadong nakita yung CCTV kasi po mukhang may ibang dinaanan po yung karnaper po, ma'am. Yung mga oras na nakapark itong motorsiklo mo dun sa sinasabi nyong parking area, Yes po. wala itong hindi mo naman naiwan yung susi dun sa... Hindi po, sir. So masasabi natin na talagang marunong na ito. Nakalak? Yes po, ma'am. Nakalak. So marunong na itong Marunong suspect. mag-unlock? Marunong magpatakbo ng motor na walang susi? Yan. Kasi yung modelo ng motorsiklo ni Sir Dens ay isang XRM. Yes Tama po. po ba? Opo. Na nakalabas lang yung wire. Yes po, ma'am. Kaya mas mabilis na kalikutin ng itong sinasabi nating kawatan. Gaano ito nakaabala sa iyo? Abala po talaga kasi hindi po ako nakakapasok sa trabaho. Gawa po nung wala pa akong service na para pagpapasok po sa trabaho, pagpapauwi, wala pa akong service na ginagamit. Simula nung nawala itong motorsiklo mo, hindi ka na nakakapasok Yes sa trabaho. po, hindi na po ako nakakapasok. Pero anong sabi ng kumpanya na pinagtatrabaho mo? Naiintindihan naman po nila kasi nag-report po ako sa kanila na hindi po ako makakapasok kasi inasikaso ko po yung nawala kong motor. At naintindihan naman po nila yun. Pero Yes ngayon, po. meron ka bang binubuhay na asawa at anak? Meron po akong kalibin partner, may isa po kaming anak. Ngayon na hindi ka na nakapagtrabaho, saan kayo kumukuha ng pangkonsumo, pang araw-araw nyo? Yung asawa ko po nag-ano po siya, nag-ano po muna siya, nagdi-discard po muna siya. Naglilinis po siya ng ng bahay po para po may kami. Tapos minsan po natatawagan po siya para po magtrabaho po, maglaba po, ganyan po. Ayan. At nalaman po namin na ito pong nangyari na ina-post mo sa Facebook. Yes po, Meron sir. na bang mga impormasyon na nakapagsabi sa iyo na posibleng ito rin yung mga suspect sa ibang barangay, ibang lugar na kumuha rin ng ganitong motorsiklo? May nagko-comment po na baka yung mga ibang kumuha po sa ibang barangay, baka daw po kasabwat po itong kumuha ng motor ko. Ano yung masasabi mo dito sa mga taong ganito na hindi lumalaban ng patas? Lumaban po sila ng patas pa kasi po kami pong lumalaban ng patas nahihirapan po. Kaya sana po lumaban po sila ng patas para nang sa ganun po, wala pong tao ma-argabyado po katulad ko pong argabyado. Malaking perwisyo po yung ginawa niya sa akin. At pagnakaw niya po ng motor ko. Galit po ako sa kanya kasi katulad po nito magdi-December, di pa ako nakakapasok ng trabaho. Malaki po talaga ang abalang ginawa niya sa akin, ma'am. Pag nakita mo yung suspect, ano yung una mong sasabihin sa kanya? Ano yung gusto mong gawin sa kanya? Gusto ko lang po siyang pagsabihan na wag niya na po yun gagawin kasi po talagang perwisyo po talagang ginagawa nila eh. At lumaban lang po sila ng patas. Nananawagan po ako sa lahat po ng nakakanood. Sana po, kung makita niyo po yung motor ko, sana po matulungan niyo po ako mahanap yung motor ko. At kung makita niyo man po ito, pakisabihan na lang po ako sa Facebook ko. Pasabi na lang po dito sa Tabang Ora mismo kasi sila po ang magandang umaksyon sa lahat ng mga ganito pong aberya sa Bicol. Pangalan ko po sa Facebook, Dens Angelo Anyon po. Nakatayo po ako, ma'am, na naka-white po. Sa mga makakakita po niyan, kung kayo po ay mapagbentahan or kung ano man na transaksyon na gamitin po yan, pwede nyo pong i-contact si Dens Angelo Anyon sa kanyang Facebook account or di kaya naman ay i-message po kami sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Ayan, at in case na makilala nyo itong suspect na kitang-kita naman sa CCTV, ay pagbigay alam din kaya sa autoridad, sa mga pulis para mabigyan ng aksyon. Kumbaga, wag i-tolerate ang mga ganitong gawain. Kawawa Okay. naman yung mga nabibiktiman nila. At huwag kang mag-alala din dahil makikipag-ugnayan din kami sa HPG, Yes sa po, Highway ma'am. Patrol Group para mas mapadali ang paghahanap nitong suspect. Maraming salamat po, sir and ma'am. Ayan, pero in case na mahuli itong suspect, ready ka ba na sampan ito ng kaso? Siyempre po, para hindi na po siya maka-argabyado pa ng ibang tao.